Dako kayong jamu hotdog. Sarap. Let's go. Okay. Oh. Goodness. One in Nova, so let's go. Years later. So yan, for today's video mga kabingka, magmukbang and food taste of dako kayong jamu hotdog. Sarap. Ang pagkitsak. Gaben man eh. Dok. Grabe loaded kayo. Let's go. Grabe. Kani siya. Barato lang yun ng mga kabingka. Nga yung mga kabingka para tataga na to ni siya guys. 8/10. No? Kaya kulang mo na siya mga pipino. Pero good sa kani. Pang tawid gutom. So, 8/10 kani ilang tacos. Let's go. Dok? Siksik po kaysa todo. Dok? Kung sa tacos, 6/10. Kani isa. 8/10. Oh. Grabe. Pero lamig siguro ni kung init kayo, no? Bisa kayo 9/10 kan sa tanan nga tacos kaniyo. Dan sus niya kayo nagsik ba?
Grabe, siksik kayo, juicy. Hmm? Ang suso. Hmm. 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 Tagaan ako may great mga kabingkangis. Um, 85 mga kabingka kay kuan kay sa mga kabingka siksik kanya barato mga kabingka, no? Pero siguro kung init ka ng mga kabingka, puhon siguro mga kabingka, atuon ako ng istorya ng mga kabingka, no? Atuon ako ng istorya ni pon i-try na to ang init ani mga kabingka. So wala akong masabi mga kabingka kundi lamis kuan kayo, budget friendly mga kabingka. Ito po si DJ March in the place of you. See you in next my vlog mga kabingka. Babush kami. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.